Guerrilla, South at Subregional Committee 4 sa voluntaryong pagbalik loob nito kamakailan sa pamahalaan kasabay ng pagkasuko ng kanyang 38 revolver at may 2 bala. Ayon sa Masbate 2nd Provincial Mobile Force Company, ang voluntaryong pagsuko ay resulta ng walang humpay na operasyon ng Revitalized Police sa Barangay o RPSP team sa Barangay Sinulungan, Masbate City na pinaliwanag at pinakita ang mga nakahandang programa at proyekto ng pamahalaan sa mga rebuilding magbabalik loob sa pagnanais na magbagong buhay. Nanguna sa nasabing kaganapan si RPSP Team Leader, Police Lieutenant Joseph Christian Santa Ana, katuwang ang mga tauhan ng Masbate 2nd Police Mobile Force Company, Masbate City Police Station at Intelligence Unit. Nasa kasunoy na ngayon ng 2nd Police Mobile Force Company at sumugong rebelde sa ilalim ng pagpuproseso upang maitala sa Enforced Comprehensive Integration Program o ICLIP upang makamit ito ang tulong mula pa sa pamahalaan programang harapin at tahimik na may pamilya. Inay naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Murphy. Nanindigan sa Albay Police Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. na walang waiting operation sa nasabi ng probinsya. Ayon kay Cunanan, bilang pinuno ng kapulisan sa probinsya, pigsisiguro niya na walang mga illegal na activities o illegal na sugal sa mga bayan at lungsod sa nasabing probinsya. Ipinaliwanag ni Cunanan na sa kanilang hanay ay ipinapatupad ang one strike policy na kung saan pag may illegal na sugal, kaagad na inirelieve ang hepe. Hinalimbawa ni Cunanan nung dumating siya sa probinsya noong taong 2022, may naabutan siyang isang piryahan, subalit sa loob ng isang linggo ay kanyang ipinatigil. Samantala, sa kanilang datos di umano ay may nalaman siyang bukis sa lungsod ng Tabaco. Matatandaang sa press conference na ipinatawag ni Governor Attorney Greg sa Lagman nitong nakaraang araw, pinag-utos nito na ipinalabas itong kaustasya na dapat patigilin ang operasyon ng weteng sa nasabi ng probinsya ng Albay. Yan naman ang Bunyog Barita sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Murphy. May bagong 17 barangay sa Bicol ang tinuturing na drug cleared. Ito naman ang lumabas sa meeting na ginawa ng Oversight Committee on Barangay Drug Clearing, ROC BDC, na nabibilangan ng mga PNP, DILG, DOH, PDEA na pinangunahan ni Director 3 Edgar T. Jobay ng PDEA Regional Director dito sa Bicol. Inihayag ni Jobay na may 17 bagong barangays na sinasabing drug cleared mula pa sa mga probinsya ng Albay, Camarines Norte, Camsur, Catanduanes at Masbate. Ang mga bagong drug cleared, kung kaya sa ngayon ay mayroon ng 120 barangays ang nabigyan na ng Certificate of No Presence of Active Drug Personality, CNDP. 12 naman sa barangay o 12 naman ang barangay na nititira pa na drug free at aabot sa 318 barangays na retained as drug cleared. Sa ngayon, Bicol ay total na 2,309 drug cleared at 484 naman ang remaining barangays ang hindi pa klarado. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Murphy. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa Pinas ang bunyog, isigaw.